Mamasita Nicole, of course! So today, i-share ko sa inyo na may 500 plus subscribers na tayo. Oh yes! So, I just wanna say thank you for everything, for everyone, at sa inyong lahat. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakuha ng 500 plus subscribers. At saka, thank you so much sa mga friends ko dyan, especially to my best friend, Binsyang. Thank you. Yes. At saka kay Ate Lorena TV din, no? Thank you so much, Scar, dahil tinulungan mo din ako kung paano. So, alam mo na yan. At saka, I just wanna say thank you also for my father-in-law, even he don't really understand what I'm saying for my video. So, Dad, if you watch this video, thank you so much for the bottom of my heart. Yes. So, guys, hindi ko alam, no, kung ano ang sasabihin ko sa inyo kasi super excited ako at super saya ko, hindi ko alam kung ano na. So, nagpapasalamat talaga ako sa inyo na nag-watch kayo ng mga video ko, guys. I hope na always kayo mag-support sa akin. Welcome kayo palagi sa bahay ko at saka sa mga baguhan dyan na mga subscribers natin. Welcome po kayo sa bahay ni Mamasita Nicole kahit wala pa tayong bubong. Yes! Kasi baka naman, sa susunod may bubong na tayo. So, after bubong, mag-tiles na naman tayo. Ganon din yan, no? So, anyway guys, nang dahil dyan, hindi ko na alam kung ano sasabihin ko kasi parang nakabahan ako, parang super saya ko. At saka, thank you din pala din sa mga ka-sister ko dyan, no? Thank you so much. At saka sa mga kapatid ko din na supportive. Thanks for Thank you so much, and to Aga and Ruel, and for my niece and nephew, thank you so much sa inyong share sa atong video. Very thankful talaga ako sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa, pero alam nyo na yan kung gaano ako kasaya sa mga pagsusupport nyo sa akin. Pagsusupport, tama ba? Pagsusupport. Ayun na naman, pagsusupport. So I hope you guys na maintindihan nyo yung mga sinasabi ko kasi mahirap kaya mag-English, guys. Tapos, you know, yung English ko konti-konti lang at saka especially yung Tagalog ko din kasi Bisaya talaga ako. I'm from Mindanao. Yes, shout out sa mga taga Mindanao rin ha. Hello mga silingan. Thank you so much kung nanonood man kayo sa mga video ko and I hope na na-enjoy kayo and ayun, nang dahil dyan, sayawan ko muna kayo. Yes! Plus subscribers natin kasi I'm here in the hotel. So, maybe next time we can celebrate our subscribers for maybe 1,000 subscribers. And I'm very thankful and grateful sa inyong lahat. And I hopefully guys na hindi kayo magsawa sa pag-watch ng video ko, pag-supportan nyo sa channel ko. So, I'm super happy. Thank you so much a lot guys. Hindi ko talaga kayo maisa-isa kung sino man kayo dyan. Thank you so much talaga sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang yung video natin guys. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you're always updated for my new video. Bye guys!